O alis ka naman, hindi ka pa kumakain. Saan ka pupunta? Ayan mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Salamat sa mahal na Panginoon sa panibagong pagsubok ngayong araw na ito. Mga kasinag, sa mga nagtatanong pala nung nakaraan na yung binili kong manok na 45 days, hindi ko po ipapakain yun ng sisiw pa. Papalakihin muna po natin siya. Tapos pag malaki na, kakatayin natin at yun ang ipapakain natin kay Bagwis. Sa mga nagtatanong pala kung sino si Bagwis, si Bagwis po mga kasinag, yung alaga kong agila. Mamaya mga kasinag, pupuntahin natin si Bagwis. I-update ko kayo at pakainin natin. Ito pala yung alaga ko mga kasinag, yung mga manok. Ito na. Ayan ito na siya mga kasinag. Ayan, palabasin nga natin. Sige, labas. Palakihin mo natin mga kasinag. Siya nga pala mga kasinag, sa tagal-tagal ko nag-aalaga ng manok. May manok ako ditong alaga na nangingitlog. Nag-itlog siya ng maliit. Ngayon lang ako nakakita ng ganun mga kasinag. Halika kayo mga kasinag, samahan nyo ako. Pakita ko sa inyo. Kung napapansin nyo, ang liit-liit itlog na ito. Kasi napakaliit kumpara dito. Tingnan nyo naman. Itlog po talaga ito ng manok Hindi ito itlog ng kung anong ibon. Hindi ito itlog ni Bagwis. Itlog talaga ng manok. Ayan Ang liit niya mga kasinag. 1/4 lang. Ayan mga kasinag, comment nga kayo kung may posibilidad ba na mapisa ang ganito. Kung naka-encounter na kayo ng ganitong mga pagkakataon. Kasi ngayon lang ako nakakita ng ganito mga kasinag. Ayan mga kasinag, di ba? Nakita niyo yung alaga akong manok na nag-itlog ng maliit. Ang cute Kaya mga kasinag, ngayon pupuntahan natin si Bagwis. Papakainin po natin siya para ma-update ko naman kayo. Nakita niyo naman yung manok na binili ko noong nakaraan. Salamat pala sa nagbigay, mga nag-sponsor ng pambili ng pagkain ni Bagwis, ni Pitoy, sa mga tumulong pa na ayaw na magpakilala. Maraming salamat po sa inyo. Mga kasinag, suportahan nyo naman po ang aking Facebook page na Imboy Uragon. Yung profile picture ng mga kasinag, kaparehas lang ng profile picture ng YouTube channel ko. Magkaparehas lang po. Yung YouTube channel ko kasi mga kasinag, ang pangalan Imboy Uragon TV. Yung Facebook page ko po Imboy Uragon. Ayan mga kasinag, maraming salamat. Tayo na kay Bagwis. Ayan mga kasinag, papunta na ako doon sa area kung saan mamalagi si Bagwis, doon sa kanyang teritoryo. May dala ako ditong pagkain niya. Siguro marami na ito mga kasinag. Karning kalabaw ito. Mas maganda naman to kaysa sa baboy mga kasinag, kasi ang baboy makimikal. Ito nang binabahog ko bago man siguro maubos yung karning kalabaw na niyiluhan ko dun. Sigurado malaki naman siguro yung 45 days na yun. Yan mga kasinag, maglalakad pa tayo ng medyo malayo-layo, punta ulit kay Bagwis. Pag minsan kasi mga kasinag, wala dito si Bagwis, naglalayas. Ayan, dahan-dahan lang tayo mga kasinag. Subukin natin kung anong gagawin ni Bagwis dito, kung andito ba siya. Ayun pala. Mga kasinag, kayo si Bagwis Ayan. Bagwis! Ayan si Bagwis mga kasinag. Ayan halika, may pagkain ako sa iyo. Bagwis! Pagkain. Ayan pala mga kasinag si Bagwis. Halika.
Dali, madami akong dala sa yung pagkain. Oh, halika. Magwis! Magwis! Ah, may dala ko sa yung pagkain. Halika, dali, kumain ka dito. Magwis! Halika na. Ano, gutom ka na? Kanina mo ba ako inaantay? Ha? Magwis? Kanina mo pa ako inaantay? Ha? Ah, halika na. Oh. Oh, halika, dali, oh. Dala kong pagkain. Dali na. Halika na. O, dali. Dito ka na. O, sige, o, lalayo ako, ha. O, para hindi ka maalangan. O, sige, didistansya ako. Ayan, mga kasinag, yung pagkain ni Bagwis. Karning kalabaw yan. O, halika na. Dali na. Sa mga nagtatanong pala na ating mga followers, subscribers na hindi nakakakilala kay Bagwis. Ayan po si Bagwis, mga kasinag. Ayang alaga ko na, agila. Malaya yan, mga kasinag. Hindi ko po kayang kinukulong. Dito na po ang teritoryo niya. Pagkatapos niyang mamalagi sa bahay ng higit 4 na buwan, dito na po siya nanirahan. Kasi dito sa lugar na ito, tahimik. Kung mapapansin nyo po, yan, malalaki po ang punong kahoy dito. Hanggang dun, sa taas na yan, malaki po ang mga punong kahoy dito. Wala pong ibang bahay dito, kundi yung nandun sa may kantuhan, malayo pa po. Kaya dito na namamalagi si Bagwis. Halika na, Bagwis. Yan po yung nagbigay sa atin ng blessing, si Bagwis. Kung hindi po dahil sa kanya, at kung hindi rin po dahil sa inyo, sa tulong nyo, nakapagbigay tayo ng kunting tulong sa aming sityo. Kaya maraming salamat po sa inyo, mga kasinag. Ayan, si Bagwis, oh. Ayan. Yun, oh. Oh, mag-iirinat na, oh. Halika na, Bagwis. Halika na. Oh, dali na. Pagkain to. Kahapon, mga kasinag, hindi po yan kumain. Kagabi. Pero naglagay ako ng pagkain dito. Ang dami ko nilagay pagkain dito, pero ngayon wala. Hindi ko alam kung kinain ng mga hayop o kinain ni Bagwis. Bagwis, halika na. Kain ka, o dali. Halika na. O, dali na. Ayan. Lapitan natin, mga kasinag. Ayan si Bagwis. Kumusta ka na, ha? Piyapa, kumusta ka na mga viewers natin, Bagwis? Ano, hi ka naman sa mga viewers natin. Nat, Piyapa, kumusta ka? Bagwis. Bagwis. Hi ka sa mga viewers natin. Bagwis. Halika, dali. Saan ka natulog kagabi? Ha? Saan ka natulog kagabi? Halika na, dito ka dumapo. Dali. Halika na. Alis ka naman, hindi ka pa kumakain. Saan ka pupunta? Hindi ka pa kumakain, alis ka naman. Halika. Halika, dali. Kumain ka muna bago ka lumayas. Halika dito, dali, kumain ka muna bago ka umalis. Bagwis. Kumain ka muna bago ka umalis. Halika. Dali na, bago ka maglayas. Dito ka muna, kumain ka muna. Masyadong magalaw na. Bagwis.
Mga kasinag, ayan si Bagwis. Hindi pa kumakain. Wala sigurong ganang kumain yan mga kasinag si Bagwis. Kasi kahapon, nag-iwan ako ng pagkain dun. Hating gabi na kasi. Hindi pa rin siya kumakain, umalis siya. Pero nakita niya mga kasinag kung saan nilagay ko yung pagkain. Siguro binalikan niya ngayong umaga kasi wala na dun eh. Yun siguro ang kinain niya. Kaya wala siyang ganang kumain mga kasinag. Ayan si Bagwis oh. Alam kong na-miss nyo mga kasinag si Bagwis. Kaya ngayon sulitin ko muna na ipakita sa inyo. Hanggat hindi pa siya umaalis. Maglalayas na naman kasi ito mga kasinag. Bagwis mga kasinag oh. Itaas ng kawayan. Bagwis! Andun yung pagkain mo! Busog yan mga kasinag kasi butog yung ano niya yung dibdib niya. Ibig sabihin, kinain niya nga yung pagkain kahapon na inilagay ko doon. Busog siya. Ayan si Bagwis. Saan kayo pupunta? Busog siguro si Bagwis mga kasinag. Kaya ayaw kumain. Sa totoo lang kasi mga kasinag, kahapon, nung punta namin ditong hapon hindi rin siya kumain. Kasi kasama ko si Mrs. Medyo na lang siguro si Bagwis. Hindi siya kumain. Tapos iniwang ko lang yung pagkain dyan. Kasi malimit ko siyang pakainin dito sa puno ng kahoy. Iniwang ko dyan. Pagdating ko ngayong umaga, wala na yung pagkain. Saka pati andito lang siya Kung mapapansin nyo, andyan lang siya, nakadapo. Kaya ibig sabihin siya ang kumain nun. Busog yun si Bagwis mga kasinag. Kaya itong pagkain na ito mga kasinag, dito na lang ulit Yan. Pag nagutom siya mamaya, pupuntahan na lang ulit niya yan. Ayan mga kasinag, fresh naman yan. Karning kalabaw yan. Kaya mga kasinag, uwi na ako. Sa mga nagpapa-shoutout pala dyan, shoutout ko lang po kayo doon sa bahay. At yan si Bagwis, naglayas na. Pupunta siguro doon sa tabing dagat. Kasi ang kabila na yun mga kasinag, kabila niyan, dagat na. Yung rawis na, pupunta doon. Dyan siguro siya naglalagi. Kasi may mga lumilipad kasi dyan mga laking ibon mga kasinag sa may dagat. Hindi ko matukoy yung iba kung kaparehas si Bagwis kasi kalimitan lawin. Hindi ko pa nakikita kung may kapareha ba si Bagwis. Sana may kapamilya si Bagwis dun. Para kahit paano may makasama na siya. At kung aalis na si Bagwis dito, makapagbuo na siya ng sarili niyang pamilya. Ayan mga kasinag, good morning sa lahat pala nagpapa-shoutout dyan. Naisulat ko na kayo sa The Book of Shoutout. Shoutout pala kay Elaine Laudato. Advance happy birthday sa darating na October 23 from Barangay Malilit, Santa Rosa, Laguna. Shoutout din kay Friends Alex TV. Shoutout kay Katuto Andy Vlogs. Shoutout din kay Alvin Marilla from Antipolo City. Shoutout din kay Alejandro Curacha the Master. Idol, maraming salamat sa iyong suporta. Sa ating mga viewers, subscribers, please support naman si Alejandro Curacha the Master. Shoutout din kay Nyler Jan from Sikihor. Shoutout din kay Josh Seyer. Shoutout pala kay Ate Ninda from Dubai. Shoutout pala kay Macau TV from Pasay. Shoutout kay Jobert Official from Biliran, Leyte. Shoutout kay Michael Maniego Matugas from Cebu City. Shoutout pala sa Dagta Family from Tacloban City. Shoutout pala sa Doble Family from Lutaw, Inabanga, Bohol. Shoutout pala kay Glinda Ikawalo from Cotabato City. Shoutout din kay Carvalho from Sipaway, Negros Occidental. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta.